So yun mga idol, yun yung bago nilang ano dito sa Bisikleta Manila o yung Bisikleta Content. Ayan, nakita nyo naman yan mga idol ha. Kung pumunta kayo ng Quiapo at nagutom kayo, napadaan kayo dito sa iskinita na to. Dito lang yan sa may tapat na simbahan ng Quiapo. Tatawid lang kayo mga idol ha. Ito yung Bisikleta Content. Mura at saka affordable yung pagkain nila dito. Pili na lang kayo sa mga menu nila. Yun lang mga idol. Thank you. Subscribe mga idol. So yun mga idol, nandito pa rin tayo sa may Bisikleta Manila, Quiapo, Quiapo branch. Bali babay check natin tong bagong Trinks na ano, dumating si Trinks Climber 2.3. Yan yung pinaka-appearance niya mga idol. Si Trinks Climber 2.3 mga idol is ano yan, gravel bike mga idol. Gravel bike yan siya. So tingnan natin yung mga specs niya, tsaka yung price niya kung magkano. Tsaka yung mga nakakabit na mga ano sa kanya, mga specs tong ano. Sige mga idol, start tayo mga idol, sa frame tayo mga idol lang. Dito tayo sa pinaka-top tube niya mga idol. Ito yung pinaka-top tube niya mga idol. Nandiyan yung ano yung Climber 2.3. Ayan, glossy gray to mga idol. Gusto natin konti ito mga idol. Ayan, glossy gray yung frame niya mga idol. Ayan. Tapos ito yung safety niya, pansin yung safety niya na medyo nasa baba siya, hindi siya nakatapat dun sa may ano niya, sa may pinaka ano ng frame niya mga idol. Ayun yung safety niya. Meron siyang lagayan ng ano, fender dito. Tapos yung size ng ano nito mga idol, frame is ayan, alloy to 6061 alloy, 546 cm. Tapos may nakalagay na ano dyan, Italy mga idol Italy design to mga idol 5 years warranty. Ayan, Trinks 5 years warranty. Tapos ito yung pinakalogo yung Trinks dito mga idol Ayan. Tapos may lagayan na siya ng bottled ano dito mga idol, bottled water. Isa lang mga idol ang lagayan ng bottled water. Pero meron siyang ano sa ilalim mo, kung meron ka ng mga gusto nilagay dito, meron siyang dalawang available na nut sa ilalim. Tapos ano lang, ito yung ano niya mga idol rigid corp niya. Full alloy ito mga idol Ayan, full alloy lang to sir no. Full alloy quick release mga idol. Naglo-low battery na ako. Tapos naka squid tapered lang yan mga idol Ang ginamit na crank sa kanya is ayan, once yung pagbati niya siguro mga idol na yun, once. Tapos yung pedals niya mga idol, may reflector na kasama, alloy na rin. Tapos ito yung pinaka-change skin niya mga idol pinakalagay na Trinks dyan. Tapos yan yung mechanical brakes niya mga idol mechanical brakes lang to, hydraulic to mga idol. Hydraulic to sir, diba? Hydraulic mechanical. Mechanical lang pala ito mga idol. Mechanical brakes lang. Tapos yung rotors na is 116 meron siyang 6 volt. Tapos ano tayo? Ito yung side push niya. Tapos yung saddle niya is Trinks na rin. May nakalagay na Trinks Climber. Wala siyang butas yung ano niya, saddle niya. Dito tayo sa kabila para makita natin yung kabila mga idol. Tapos yung sub na ginamit sa kanya is meron nakalagay ng F mga idol F yung ano, logo. Tapos yung speed niya yan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Naka 9 speed to mga idol 9 speed. Yung pinakamalaki niya is yan natin kung anong pinakamalaki niyang ang 40 feet yung pinakamalaki niya.
Hindi natin makita, masyado madilim, maitim. Pero ang ginamit na FD dyan mga idol is Shimano Sora. Shimano Sora ang FD niya. Tapos yung RB niya Shimano Sora. Tapos Sora rin yung ano niya, FD niya mga idol. Tapos eto, ang ginamit na bulong sa kanya, ayan, Traveler. Safety Traveler mga idol. Safety Traveler to mga idol. Kasi may nakalagay na G yung ano niya, chain na ginamit sa kanya, yung pinakaano niya. Focus natin ngayon ay one opening na kanina, gravel bike to mga idol. Ang size ng gulong niya mga idol is ayan yung size ng gulong niya, 700 by 38C yung size ng gulong niya. Ayan yung ano niya, sa harapan may climber nakalagay dyan, yung port niya. Tapos yung headset niya, steam na rin. Tapos yung ano nito, hindi naka-quick release mga idol. Yung safe push niya. Kakabintan mo ng ano, alien rings. So yun lang mga idol, yun lang next and bike kit natin dito sa Trinks Climber 2.3. Tatanong natin yung price kung magkano mga idol. Kasi nakakalimutan ko na kanina. Tatanong muna natin. Sir, magkano nga ulit ako? Magkano nga ulit ako, sir? 23,500. 23,500 mga idol yung price nito. O yun lang mga idol, thank you. So yun mga idol, nandito pa rin tayo sa Bisikleta Manila. Bigyan natin ng bike check yung ano, Canyon nilang ano, road bike. Ito pala mga idol, si ano to, Canyon Endurance Al. Kasi na mga idol, medyo maingay kasi. Ayan o, maraming tao ngayon. Kaya po, linggo kasi ngayon mga idol Tara mga idol, start tayo sa frame. Ang frame nito mga idol is ayan, meron siyang kulay blue dito sa ano niya, sa rigid fork niya, tsaka sa pinaka front ano niya, frame. Combination ng blue tsaka black to mga idol Ayan. Glossy siya, glossy. Tapos yun yung pinaka top tube niya mga idol Nakalagay dyan yung pinaka decals niya. Endurance Al, yan. Tapos yung size ng frame nito is ayan. May nakalagay dyan na R34. Frame size small. Small to mga idol May nakalagay na UCI dyan mga idol. UCI accredited na rin to. Meron siyang lagayan ng dalawang bottle water. Naka-halotech na rin to mga idol Halotech na. Ayan. Tapos may Canyon dito. Dito switch yung ginamit na ano sa kanya quick release mga idol Ayan. Yan yung rigid fork nya. Quick release yung front din nya. Quick release din. DT Swiss yung ginamit. Pati yung hub nya mga idol is DT Swiss na yan mga idol Yung hub nya DT Swiss na rin yung ginamit. Tapos ayan, may nakalagay dyan na bike category. Yung frame na ginamit dito mga idol is DT Swiss na rin. Ayan, DT Swiss. Ayan, DT Swiss 1,800 spline. Ang size ng gulong nito mga idol is 700 by 25C. Tapos nakapresta na ng ano yan. Tapos yung ginamit na group set dito mga idol is Shimano Chagra. STI na to mga idol, Shimano Chagra yung ginamit. Ayan, Shimano Chagra. Tapos dito tayo sa kabila, ayan, may nakalagay siyang Canyon dito mga idol. Ayan, Canyon. Tapos nakatubay ng ano yung crank sa harapan. Chagra na rin yung ginamit, Shimano Chagra. Tapos sa FD, Shimano Chagra na rin mga idol. Ang speed nito is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 speed mga idol. Ang ginamit na safe ko sa kanya is ayan, Iridium. Ang ginamit na saddle sa kanya is
Sili Italia mga idol, ayan oh. Sili Italia. Ayan, nakalagay sa saddle niya. May butas siya dito sa gitna. Ah. Tapos yung stem niya, ayan, may nakalagay na B15, length 90 mm, angle. Positive ng ano, positive 6 mga idol. Striker 1, tapos category 2, yung nakalagay sa ano niya, stem niya. Tapos, ayan yung drop bar niya mga idol. May nakalagay na H28 dyan mga idol. Mga Rode Alwyn 420. Ayan, maganda na rin yung bar tip niya mga idol, kulay black. Ito yung logo niya sa harap mga idol. Ayan. Panalong-panalo na yan mga idol. DT Swiss yung. Tapos yung spoke net pala nito, bilangin natin ha. Dual spoke na rin to mga idol ha. Ito, bilangin natin. Start tayo dito. 2, 4, 6, 8, 10. 20 lang to mga idol. 20 spokes mga idol ha. Ayan, 20 spokes. Ayan, Chagra yung ginamit na caliber sa kanya. Chagra. Ito yung ano niya, hindi naka-quick release yung ano niya, siklam mga idol. Ayan, dito Swiss. Ayan. Ayan na, yun yung marketing bike check natin dito. Kaya yung price pa na yan mga idol is, ayan o. 115,000 mga idol. 115,000 to mga idol. Yan o. Canyon Endurance Sal. Okay na tayo dyan mga idol. So yun lang mga idol, kung gusto niyo yung bike na to, pasyalan nyo dito kaya no, Bisikleta Manila sa Quiapo. O kaya pasyalan nyo yung isang branch nila doon sa may ano, UP sa Quezon City. Meron silang isang branch doon, sigurado meron din yan to doon. Ha mga idol, yun lang mga idol. Another outdoor and cycling attire for MTV, the Trailman. Suwabe ang looks at matibay ang fabrics. Trailman has various design fitted for cycling and other fitness affair. Kaya sa rides mo, Trailman mo. Designed and engineered by Manang Loming Store, MLS, the Trailman.